Damang-dama ni Maricris Garcia ang bawat linya ng kantang As If We Never Said Goodbye habang iniinsayo ito para sa kanyang concert sa teatrino sa Green Hills. Sa isang bahagi ng ensayo, natigilan si Maricris at naiyak. Pero tuloy pa rin kahit lumuluha, the show or the song must go on, ika nga. Matapos magwagi sa Pinoy Pop Superstar, naging bahagi ng ilang variety show sa Kapuso Network. Napasama rin sa trio ng La Diva at umarte rin sa mga serye tulad ng Someone to Watch Over Me at The Cure. Ang Maricris ang kauna-unahan niyang concert sa 11 taon ng pagiging singer niya. Magkahalong kaba at excitement daw ang kanyang nararamdaman na para pa rin daw siyang baguhan. Paliwanag ng Kapuso Diva, tumagal daw ng ganito ang kanyang first concert dahil sa dami ng nangyari sa buhay niya na kinailangan niyang tutukan tulad ng pagpapakasal niya nung isang taon. Ngayon tama lahat eh. Parang umayon lahat. So, ito yung itinadhana ni Lord na tamang panahon para gawin to. Hindi naman maitago ni Maricris ang kanyang tila imposibleng pangarap ang makasama sa isang concert muli ang kasamahan niya sa La Diva na sina Jonalyn Biray at Aisel Santos. Nakakamiss talaga. Lagi ko nga sinasabi noon, pag nag-concert ako, gusto ko merong isang prod na kompleto kaming tatlo. Sabi ko, siguro iyak ko na iyak pag nangyari yon. Si Aisel, nagpahatid ng pagbati kay Maricris sa kanyang Instagram account para sa concert ni Maricris. Pagkatapos ng concert ni Maricris, paghahanda naman daw niya ang kanyang role sa upcoming Kapuso series na Asawa Ko, Karibal Ko. Challenging daw ang role niya dito. Binasa ko na ng buo yung script. Pero dahil nga kasabay din to ng preparations ko for the concert, medyo hati talaga yung oras ko. Pero okay naman, masaya. Maganda and maganda yung story. Nelson Canlas, GMA News.